Nagbubukas talaga siya guys, delikado to. Kailangan kong gawa ng paraan at baka makita pa dyan sa timbangan eh. Maputukan pa tayo. So, saan ko kaya ilalak ito? Saan ko kaya pwedeng i-hook? Frozen pati ito oh. Kabigatan ang pangarga natin pero okay lang. Punta tayo sa dulo kung ano. Bakit dito mo pa ako inutusan? Parehas lang din na. Bagay, one way. Mas maganda rito one way kasi wala ang kasalubong. Wala tayong dito na tayo kakanan. Guys, makita nyo ang city center ng Winnipeg ha. Center of Canada. Turn left at the traffic light. Tapos kaliwa tayo rito sa Portage Avenue. Ayan o. Ito yung building ng ano, Radisson Building, napakataas eh. Canada Life. Ito yung Portage Mall. Hindi na rin ako masyadong familiar dito sa sentro ng Winnipeg guys. Bakit kanyo? Taga Winnipeg nga ako pero hindi naman ako madalas na dito bumibiyahe. Nakalimutan ko na. Oo, nung Cisco ako talagang baluarte ko to. Alam ko kahit di ako mag-GPS dito, kabisado ko kung saan eh. Police po. In 1/4 mile, turn right after the TD. Nakita niyo yung mga building. Ito yung pinaka-sentro ng Winnipeg. At sabi nila, sentro din daw ng Canada ito. This is the center of Canada. Tama kaya? Sa mga taga Winnipeg na viewers natin, kindly comment, sabihin nyo sa akin yung totoo. Turn right on
Ito mismo ang sentro. Ito itong area na to. Center of Canada. In 1 mile, keep right to St. Mary's Road. Mga building na yun, no? Tataas. Itong building na to guys, tandang-tanda ko itong building na ito. Itong building na to, railway building kung saan ut kami ng Canadian citizenship. Yan, nung nag-ut taking kami dito sa building na to guys. Maya Railway Building. Ano? Union Station, ayun. Yung building na yan guys, hindi ko nakakalimutan yan. Union Station, dyan ang taking ng Canadian citizenship dito sa Winnipeg. Ayan. Kaya hindi ko siya makakalimutan. Alright. Alright guys, nagbabalik na ang lakay. Dito na tayo ngayon sa Trans-Canada Highway 1, eastbound Ontario. Malinis ang kapaligiran. Pero sa matipong pa tayo, wala pa tayo sa border. Meron talaga akong problema doon sa natanggal na naman yung ng reaper ko. Takip ng reaper ko, hihinto tayo rito tapos lagyan ko ng bungee cord. Talian ko, baka mamaya ilipat yan delikado. Ako pa yung mapagbintangan na siyempre sa akin ako may hawak ng trailer na to baka magbintangan tayo. Ayusin natin, hinto tayo rito sa truck stop dito. Ayan, balik tayo sa karsada na ito, black ice. Kaya dahan-dahan lang ako nagmamaneho. Buti na lang kamo, 2 lane pa lang dito. Pero pagdating natin sa Ontario, single lane na yan. Ano? Buti na lang at hindi rin mahangin. Kaya dahan-dahan lang ako. Delikado. Nakakarating din tayo dun sa paruroonan nating maayos guys. I promise you that. Focus lang, focus. Pa tayong 5 hours driving mula dito hanggang sa Thunder Bay. Sa dapat i-deliver bukas ng alas 8. Pero doon na ako, re-recta na ako doon na ako matutulog. Yes!
Alright guys, check muna natin kasi in-adjust ko konti yung aking axle para sigurado. Okay, so andito siya kanina. Ayos. Ayos din, hindi na tayo magsusubra yan siguro. At ito problema ko, nagbubukas talaga siya guys, delikado to. Kailangan kong gawa ng paraan at baka makita pa dyan sa timbangan maputukan pa tayo. So saan ko kaya ilalak ito? Saan ko kaya pwedeng i-hook? Frozen pati ito. Natatanggal. Yan. Gawa ko lang muna ng paraan. Mahirap na. Baka mamaya sumabit ay ano nag-i-stack up kasi guys kaya kailangan natin nagawa ng paraan. Sabit ko lang muna dito. Make sure lang talaga na hindi matanggal din. Matatanggal dito sa ilalim niya. Yon. At monitoring ko na lang, baka mamaya matanggal pa ulit. Yan tatanggal nakahook lang muna dyan siya hook ko lang muna dyan. Yan. Ayan. Mag-on na yan. Yan, nabukas na. Ayun, bukas na rin doon. Tara, may timbangan kasing paparating guys Mahirap na, baka mamaya madali pa tayo. Mahirap madali. Paskong Pasko, madadali ka. Patay tayo. Patay na. Okay guys, wait station, 2 kilometer. Baka bukas ito timbangan mahirap na, baka mamaya mag-over pa tayo. Sarado yata, wala, hindi nag-ano yung ilaw niya Kabado lang kasi ako, baka mamaya mabigat sa trailer ko delikado. Pero dito sa drive ko, okay naman, hindi naman siya sarado. Sarado yung ilaw niya doon. Pero daan nga tayo rito pagtimbang ako. At tinitignan ko rin yung aking ano doon. Trailer door. Ano ko, hindi ba yata agad-agad dito? Patay tayo. Papasukin natin, hindi tayo makalusot. Ay, hindi. Pwede. Ako, kapal ng isto. Baka mamaya malahaw pa tayo. Coding, ayan. Tignan natin ang timbang natin dito. May tao sa loob. 5,000 kg. Drive 16 kg, 16,000 kg sa trailer. 6,800 kg. Okay. Naku.
roll. Approaching boundary na ng Calgary at saka ay Manitoba at saka Ontario. Malaking sign dyan. Medyo black ice pa. Alright guys, nandito na tayo sa Vermilion Bay, Ontario. Check muna natin ang temperature. Wind chill set point, 30 ang back. Pwede ba yan? Okay pa yan. Naghahabol naman siya. Bago tayo tuluyan dumire-diretso, kasi nag-washroom ako eh. Bawas na ako mga ropa. Kaya check muna natin itong ano baka okay, malinis. Huwag natin kalimutan i-check ito pag huminto tayo kasi pagka marumi yan, hindi na makita. Tapos tayo. Okay guys, anyway, balik na ulit tayo. Hanggat maaga pa, 4 na oras pa mamanihuin natin. Sana makahabol tayo. Let's roll. Kaya lang ito taknik Kordapi Alright guys, ayan. Naabot na tayo ng gabi pagmamaneho, 2 oras pa. Mabagal ang takbo namin guys. Gawa nga ng ang kitab yung yelo dyan sa sa espalto. 2 oras pa. Anong oras pa lang dito? Alas 5. Doon na ako ng mga alas 7. Kung sakali man. Pero kung ganito kabagal ang speed ko, tumatakbo lang ako ng mga 60, baka hindi ko aabutin, baka 3 oras pa. Kaya nagpo-focus lang ako. Ayan. Total, bukas pa naman ang delivery ko nito, alas 8. Pero doon na ako didiretso, doon na ako matutulog. Malaman na lang mamaya kung ma-unload nila ako mamaya. Focus lang guys, focus. Hello sir! How are you? Good evening, good. You? Doing well. Doing well? Roads were fun? Yeah, no, it's not fun. Not fun. It's bad. What? Okay, so you want me to back? Open and back now? Yeah. Oh, sure. Yeah. I'll be about 45 minutes to an hour to unload you. Oh, no worries. Thank you. Okay, I will do it right now. Sounds good. Okay, thank you. Ayan guys. I-unload na tayo agad-agad. Kala ko hindi tayo unload. Andiyan pala siya. Kaya bababa ako, buksan ko daw sa taas tayo. Tapos sinabihan na rin ako ni Boss Daryl na pag empty tayo,
is mula dito sa Thunder Bay, dito na tayo Thunder Bay, diretso Winnipeg na tayo, tapos pupunta ako ng Wisconsin. Eksakto bago magpasko nakabalik na daw tayo. Sabi, tinext niya ako do you want, sabi niya rito. Okay, sabi niya rito, call the guy now with ETA, sabi niya. Ayan, may binigay siyang number sa akin para tawagan ko yan. Tapos tinawagan ko kanina, sinabi ko mga 45 minutes, nandun pa ako kanina sa may mga mga 30 miles pa ako kalayo. And then sabi niya, come back to Turk empty. So once ma-empty tayo rito, punta tayo Turk empty. Then, do you want to do Wisconsin rounder on Sunday? Be home by Xmas evening. Sabi ko, yes, sabi ko. Eksakto. Kaya naman hindi tayo magpatumpik-tukpik pa. Total naman sinabi niya sa atin ng ganon, tatrata na talaga yan. Hindi na natin dapat sayangin yan. Alright guys, bababain ko lang. Buksan natin, tapos atras tayo. Short ko lang. Patayin ko na to. Bukas na agad yung kanyang kanyang door. Tama-tama. Natras na lang tayo. Yes. Wala kasing wala kasi silang ilaw dun o parang mo malalaman yung atrasan mo lakas ang pag-atras ko. Walang ilaw wala silang ilaw dun sana wala silang ilaw yung bang yung green light para makakita mo sana kung hanggang saan ka na. Yun. Okay. Thank you. All done. Thank you. Can I stay here? Yep. Sleep here? Yep. Is that okay? Yeah. Do you have any extra outlet that I can plug my truck? It's gonna be low. So I don't want to be I don't want to Do you have a cord? yeah, I have a cord here. Sure. Yeah. At the corner just behind my pickup truck. There's one there? That corner there, yeah, there's one there. Okay. Got my freezer. I'm gonna unplug my freezer. Yeah, I will. I have a cord. I have a long cord here. Yeah. I'm just gonna move a little there once you're leaving. Yeah, sounds good. I'm Yeah. probably leaving around 4:30 because I don't have any more driving hours now. So Yeah, no problem. thank you, sir. Thank you. Okay. Alright guys, yan. Nagpaalam tayo. Makikiplug tayo ngayon sa ang tawag nito sa kanila. Para hindi na ako mag-idle at para meron tayong kuryente rito sa loob nito. Banti ko lang sarado ko tapos i-plug natin yung Paalis na siya. Paalisin muna natin siya. Yan, paalisin muna natin siya.
Tapos makiplug tayo ron. Bante ako ron. Ayun, meron siyang outlet doon. Okay. Lalapit ko lang. Yan. Yun, outlet. Bababa ako guys. Sarado natin yung trailer. Maliwanag, basta puti yung kapaligiran guys, ang liwanag. Dito na tayo matulog at safety tayo rito. Wala na rin naman akong driving hours eh. Ayan guys, malinis. Walang natira. Tapos makiplug tayo rito. Buti na lang pumayag siyang isaksak yung truck natin. Hindi na ako mag-idle magdamag. Ang lamig eh. Dito ko na lang muna ilagay yan. Yun, mayroon siyang power oh. Nakita natin oh. Yan guys, ni-plug na natin. Huwag lang natin siyang kakalimutan. At nagpapasalamat ako kay sir kasi pinagpaunlakan niya tayo. Hindi na ako mag-idle niyan ng ano kasi ang lamig eh. Minus yan. Minus 22 ba naman ang lamig eh. Siyempre mamamatay at mamamatay talaga yung truck ko niyan. Dahil nga sa lamig. Malulubot pa pati. Alright, so yan. Alright guys, at ito na yung copy ng papel na receive na nila guys. Yan. Alright guys, so paano? Putulin ko na ang vlog natin. Naka-deliver na tayo. Sinabihan na rin naman tayo ng dispatch natin na inti tayo. Pauwi ng Winnipeg. Tapos noon pupunta tayo ng Wisconsin. Kaya naman magpahinga na ako ngayong gabi. Tapos bukas maaga abay titirahin na natin yung Winnipeg. Mula dito hanggang Winnipeg mga kulang-kulang 500 miles inti tayo. Tapos pipick up tayo papuntang Wisconsin. Balik daw tayo sa Pasko. Guys, thank you for watching. Maraming salamat. Ingat kayo lagi kasi malamig at saka madulas. Keep your distance. Peace out guys. Love you all. Lakay Trucker.